guys, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's random question vlog, ito po ang tanong ko. So, over the last couple of vlogs, ako po yung nagbibigay sa inyo ng random question at sinasagot po ninyo. Ngayon naman po, let's turn the table, and sa random question vlog na ito po, itatanong ko sa inyo kung meron po ba kayong gustong itanong sa akin na pwede ko pong sagutin para sa inyo. So, yun po. I wanted to know you more and be friends with all of you. So, I think it's time naman na siguro kung meron kayong mga tanong sa akin, mailapag po ninyo at maisagot ko po para sa inyo. So, please comment down below. Share that with me. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you so much. Bye!